Sagot tayo mga kosa. Wala akong ligo-ligo nito. Magiging taga-drone shot ako ng dokumentary ni Jerwan. May ilaw ako dito. Magiging ako yung taga-drone. So, dala ko yung bag. Sala. Yan. At kailangan kami magkita ng 5. As documentary ni Lolo Otak. Ano ba bang sasabihin ko? Naka-short lang ako para kung umulan man. All set. Naka-jacket na ako. Mask up. Nadala ako ng extra tissue. Alam niyo na, mapalaban tayo eh. Yan ang problema ko kasi. Dala na akong payong sa extra tissue. Tayo aalis na. Ano pa oh. Mapag-ingay. Maaga pa kasi masyado. Sa bahay, baka magising sila. Sana makarating tayo ng nasa oras. At hindi pa mag-sunrise. Hanap tayo ng taxi. Sana makahantay agad ang taxi kasi para makarating tayo on time sa Luwakan. Ang jeep mga 5 pa. Kaya kung babiyahe ka ng 4, lalakad ka pa dun sa may Peza. Sana may taxi. Sana may taxi dyan. Answered prayer. May taxi. Yeah, answered prayer. Yung sa session po. Apo, sa Jollibee McDo. Maga pa naman tayo sa meet up. Bigyan mo lang. Kaya bumaba ako sa cathedral. Kasi ang ganda ng cathedral ngayong madaling araw. Ewan kung ganito lagi ito, pero ngayon ko lang nakita to. Part ko na rin sa vlog, di ba? Ayos na rin eh. Look. Pati si Manong taxi, lumabas ang taxi niya eh. Para videohan. Ayan o, picturean. Let's go. Chat na si Derek mo. Lakad na tayo, Lasing ko ng umaga, man. Kailangan ko makiihi tayo ng maaga doon. Kaya, let's go. Talagang wala pang tao, halos. Dito banda yung sikat na stairway ng Cathedral ng Baguio. Hindi ko pa siya napapaliparan ng drone eh. Pero soon, papaliparan ko to ng drone. Kasi ang ganda nito. Ito nung tinanggal na yung cover niya sa taas. So mukhang madilim. Pero ang ganda nito pag umaga. Wala eh. Walang ilaw eh. Walang Sa susunod, ilawan natin yan. O kaya paliparan natin ng drone. Nandito na raw si Direk. Kung ayun nga siya, yung nakakap na isa. Dito kasi sa Baguio, meron kami tinatawag na Jollibee McDo. Session Road. Bali sa Session Road, merong Jollibee, literal na Jollibee at McDo na magkatabi. Dito ba? Wala na. Ngayon si Direk yan, nakaputo. Kailangan ko makiihi. Iingi na ako. Pero meet mo natin si Direk. Direk! Hey! Morning guys! Morning. Nag-vlog ako. Hello po. Ilang ako, naiihi na ako. Aga magising ng to. Traffic lights turn red as I watch you turn left. I make my way downtown with you in my head. Let's go. Gamar. Korean no? Korean Japanese ba? Taxi. Sa tunnel. Marcos Highway. Lagpas na lang ng tunnel. It must be hard for a guy like you and a girl like me. I missed my shot with you east along 31st Street. I need a break. Ay, maaga pa. Thank you sa pa-taxi direct. Hello guys, so nandito tayo ngayon sa Saan? Mount Pulag. Nakarating lang natin, grabe, napakataas, napakalamig. Pulag. So, talagang nag-taxi ako. Guys, may Starbucks dito sa Mount Pulag. Starbucks? Tara nga yung pangalan. Bakit ganyan yung ulan? Coffee and Dog. Kaya nga salsi parang uulan. Pero baka pwede yan. Coffee and Dog muna tayo. Ngayon ang mga ibon, mga huni. Kaya natin magpalipad ng medyo maaga. Kung kaya, kung makikita.
Nagpapalipad ng drone ngayon si Kuis. May Korean tayong kasama ngayon dito. Grabe guys, ang galing niya mag-Ilocano. This shoot guys, mag-shoot lang kami ng itong bundok na to about dun sa documentary na ginagawa natin. Our last day ng shoot. Hope na matapos natin yan para makapagsimulan tayo mag-edit. So abangan nyo guys ang buhay ni Lolo Jaime, ang Lolo Otap ng Baguio City. So we're currently here dito sa Marcos Highway. If you are familiar with the tunnel, and then this pasalubong area here. Pasalubong area, konyo yun. And they have a lot of turista dun sa background natin. And nakakamiss, di ba? Grabe, nakakamiss yung buhay turista. Alam kong miss na miss nyo ng Baguio. Pero huwag kayo mag-alala, hindi kayo miss ng Baguio. Daw ano natin, babayin natin sa tape. Sa. Dito sa tape. Safe flight. Naiihina ako. Ihi muna ako. Dami ng bus. Oh, sumabit ka direct, no? Masabit ka. Maganda rin kung may time-lapse, no? Pwede pa yun i-timelapse eh, pero mabilis nang lalabas. Oo, kasi nandyan na eh. Wokaton. With Jomar. Season. Enjoy one. Opa. The Opa. Welcome to Baguio. Kilalang personalidad. Kapit-kapitagang mga nila. Kapit-kapitagan. Oo, yung mga malaki ang ambag sa industriya ng ano. Filmmaking. Ito na mga kapuso, no? Talagang buwis. Hindi ako kapuso. Ginagawa. Hindi po ako kapuso. Mga kapuso, mga kapamilya, mga kapatid, mga ano na, Mga kalakad. mga kalakad. Musta mga kalakad? Ito na naman tayo, nag-aalay lakad na naman tayo, no? Gusto ko yung kalakad. Sakto walk life, no? Oo. Kalakad. Mga kalakad. Mga kalakad, ano, kamusta yung paglalakad, no? Ganun. Kosa yung tawag ko sa mga ano ko eh, watcher ko eh. Kosa. Mga subscriber ko. Mga kosa. Lalakad pa rin kami ngayon sa Dragon Ball Z. Sa Dragon Balls, yung snake. Snake ba yun? O yung dragon? Galing kami doon eh. Doon. Wait. Yan, galing kami doon. Diyan sa mga store na yan dyan. Tapos nilakbay namin yung tunnel. Na tong bridge. Ay, dapat nakiangkastan tayo doon oh. Para makita yung bundok. Kita ba? Kita. Nakasay tayong jeep. Ay, wait lang po ah. Kaya pa direct. Nakaklip. So yun guys, live na live tayo muli dito sa syudad kung saan naghihiwalay ang magjowa. Kaya, let's get it on. Nilibre daw si Direk ng ano, breakfast. Thanks Direk.
Direct, thank you, direct. Ano tayo ngayon? Mag healthy lifestyle tayo. So, kain na na. Yung lumalaga. Thank you, direct. Thank you sa sponsor ng pagkain. Hello guys. Kain na, pagod. Galing kami nag-shoot for intro clips ng documentary natin. So abangan nyo po yun guys. Ano? Pag diretso pa kayo, eh, dito na ako sa kaliwa eh. Sasama ka na hanggang sa vlog na vlogger tayo. Vloggerist. Lagay mo to sa vlog mo. Oo, lalagay ko yan. Pag ito hindi mo blinog, bablog talaga kita. Babuos. Uwi na tayo.